Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ipagpatuloy natin ang kwento ni Chong. Nung umalis si Carlo para bumili ng alak, ay doon nalaman ni Chong na aswang ang kanyang kakilala. Lumayo ka sa akin at huwag na huwag kang lumapit dito. Sigaw ko pa noon sa kanya, Miss Selena. Sa mga oras na yun, ay gustuhin ko mang tumakbo, ngunit hindi ko nagawa. Naging mabalahibo na ang kanyang buong katawan at inubuan ito ng mahahabang kuko. At walang tigil ito sa kanyang paglalaway, hanggang sa dahan-dahan itong lumapit sa akin. Noong mga oras na yun, ay napapikit na lang ako sa aking mga mata, hanggang sa nararamdaman ko ang isang matutulis na bagay. Hindi ako maaring magkamali. Iyon ang kanyang mahabang kuko. Dahil sa sobrang takot ko na mga oras na yun, ay napasigaw ako ng malakas. Tulong! Tulong! May aswang rito! Sigaw ko pa nun. Ngunit parang wala namang nakarinig sa akin, Miss Selena. Dahil nung gabing iyon, ay wala doon ang asawa ni Carlo. Doon ito nagpalibas ng gabi sa bahay ng kanyang mga magulang. Kahit sa mga sandaling iyon, ay wala akong ibang maaasahan kundi ang aking sarili. Hanggang sinubukan kong lumaban sa aswang. Pinagsusunto ko ito, ngunit parang wala lang ito sa kanya. At dahil sa aking ginawa, ay mas lalo lang itong nagagalit. Hanggang sa hinawakan nito ang aking liig. Dahilan nang nahirapan akong huminga. Sobrang higpit ng kanyang paghahawak, hanggang sa hindi na ako nakagalaw. At pagkatapos nun, ay hindi ko na alam kung ano ang nangyayari. At nagising na lang ako sa isang lugar na hindi ko alam kung saan yun. Sigaw ako noon ng sigaw para humingi ng tulong. Ngunit wala man lang nakarinig sa akin. Noong gabing iyon, ay walang kaalam-alam si Carlo. Noong pagbalik nito sa bahay nila, ay naabutan pa raw niya si Chon. O bakit nag-iisa ka na lang dito? Nasaan ang kasama mo? May kapano ni Carlo, Miss Selena. Ayun na una nang umuwi. Sabi niya baka hinahanap laro siya ng nanay niya. Kaya ayun, pinayagan ko na lang. Ito talagang si Chong. Hindi man lang ako hinintay. Pero di bale, tayo na lang dalawa. May kapano ni Carlo na walang kaalam-alam tungkol sa nangyari. Kinabukasan noon, ay hinanap niya raw ako sa trabaho. Ngunit hindi niya ako nakita. Kaya't nagtungo ito sa aming bahay para tanungin sa aking ina kung umuwi ba raw ako kagabi. Tao po? Tita? Nandito po ba si Jong? Ikaw pala yan, Carlo. Buti nandito ka. Di ba magkasama kayo kagabi ni Chong? Opo tita, magkasama po kami kagabi. Pero nung bumili lang ako ng alak, sabi ng kasama namin, nauna na raw siyang umuwi. Nagtataka nga ako, bakit hindi niya ako hinintay? Hindi naman ganun si Jong. Kaya nagbakasakali ako ngayon. Ha? Saan naman kayo nagpunta ang batang yun? Ang buong akala ko lang, doon siya natulog sa inyo. Ay, nakong batang to. Saan naman kayo nagpunta? May kapano ng aking ina, Miss Selena. Nung araw na yun, ay sobrang nag-alala sila sa akin. Buti na lang itong si Carlo ay hindi tumigil sa paghahanap. Tinulungan niya ron ang aking ina para mahanap ako. At dahil doon, ay pinuntahan niya ang mga lugar kung saan pwede kong madadaanan. At sa hindi niya inaasahan, ay nakasalubong niya si John. O paring John, nandito ka pala. Anong ginagawa mo rito? Nag-iisip pa ito ng maisagot, Miss Selena, na para bang merong tinatago. Galing ako kina lolo at lola. Meron lang akong kinukuha. Pauwi na ako eh. Sige ha. Sagot pa nun ni John, Miss Selena, na para bang merong iniiwasan. Eh pare, bakit nagmamadali ka? Mag-usap muna tayo kasi nung nakaraang gabi, hindi kasi umuwi si Jong eh. Tapos kayo lang naman yung naiwan. Baka alam mo pare, kung saan siya nagpunta. May nasabi ba siya sa'yo? Wala.
Ang sinabi niya lang sa akin, baka hinahanap na raw siya ng nanay niya. Kaya hindi ko na lang siya pinigilan. Sino ba naman ako para pigilan siya, di ba? Sige na, mauna na ako dahil marami pa akong gagawin. Sagot pa noon ni Jung Miss Selena. Kung kaya't dahil doon, ay nagtataka na si Carlo. Dahil malakas ang kutob niya na parang may kinalaman si June sa aking pagkawala. Kung kaya't dahil doon Miss Selena, ay inaabangan niya si June kung saan palagi itong dumaan. Umakyat si Carlo noon sa isang puno para hindi siya makita ni June kapag dumaan na ito. At hindi nagtagal ay dumaan na nga ang kanyang hinihintay. Nagpalingalinga pa ito sa paligid bago ito pumasok sa isang maliit na kubo. Ano kayang ginagawa niya dyan? Parang wala namang nakatira sa kubo na yan. Wika pa ni Carlo sa kanyang sarili. Naghihintay pa siya noon ng ilang minuto bago bumaba sa puno. Dahil baka bumalik si June at makita pa siya. Ngunit ilang minuto na ang nakalipas ay hindi pa rin ito lumabas sa kubo. Kung kaya't doon na siya nagpasya na bumaba na sa puno. Dahan-dahan itong nagtungo sa kubo kung saan pumasok si June. At nung nasa malapit na si Carlo, ay sumilip muna siya dito para alamin kung sino ang nasa loob. Ngunit wala siyang nakitang tao ni Selena. Ngunit nakapagtataka, ay meron siyang nakitang pintuan na parang papunta sa ilalim ng lupa. May underground sa kubo na to? Ngayon ko lang yun nalaman Kaya pala, sigurado ako na may tinatago talaga siya sa akin. Kaya palagi ito nang mamadali kapag nakasalubong niya ako. Kung kaya't sa mga oras na yun ni Selena, ay nag-isip ng paraan si Carlo kung paano makapasok roon. At ilang sandali pa, ay meron siyang narinig na parang may paparating. Kung kaya't dali-dali itong nagtungo sa likod ng kubo at inaabangan ni Carlo kung sino ang lumabas. At ilang segundo pa, ay nakita niya si June na lumabas na ng kubo. Kung kaya't dali-dali itong nagtago. Naisip niya na iyon ang tamang pagkakataon na pasukin ang underground. Hinihintay niya lang na makalayo si June at saka siya pumasok sa loob. At noong nakapasok na siya sa kubo, ay nakakandado ang pintuan patungo sa underground. Kung kaya't gumawa ng paraan si Carlo para mabuksan niya ito. Sa kabutihang palad, ay nabuksan niya Miss Selena. At noong pagpasok niya sa loob, ay sobrang baho ng lugar. Para bang may mga patay na hayop na hindi nalilibing. Noong pagbaba niya sa hagdan, ay meron siyang nakitang mga buto. Ang dami naman mga buto dito. Saan kaya ito nanggaling? Wika pa noon ni Carlo sa kanyang sarili. Maya-maya pa, ay may narinig siyang sumigaw. Ngunit noong puntahan na sana ni Carlo kung saan nanggagaling ang tinig, ay merong humarang sa kanya. Sinasabi ko na nga ba na sinusundan mo ko rito. Ngayon, dalawa na kayong hindi makalabas. Ayaw naman sana kitang igamay, pero nangingialam ka. Kaya ngayon, pasensya ka na sa gagawin ko. Wika pa noon ni June Miss Selena na unti-unting nagbago ang kanyang anyo. Dahil doon, ay nalaman ni Carlo na aswang pala ang kanyang kaibigan. Traitor ka. Tinuring pa naman kitang kaibigan. Pinagmamalaki pa naman kita sa mga kaibigan ko. Dahil akala ko mabuti ka. Pero yun pala, ay isa ka pala sa mga aswang na nanggugulo dito sa baryo namin. Akala mo ba natatakot ako sa'yo? Nasaan yung mga kasamahan mo? Sigaw pa noon ni Carlo Miss Selena. Huwag kang mag-alala. Dahil paparating na sila. Wika pa noon ni June Miss Selena na sabay tawa. Bakit? Anong gawin niyo sa amin? Gawin yung pagkain? Hindi kayo magtatagumpay. Akala niyo lang, hindi ako naghanda. Sigaw pa noon ni Carlo Miss Selena
na sabay kuha ng mga bawang sa loob ng kanyang bag. Yun lang ba ang dala mo? Hindi ako natatakot dyan. Akala mo lang, marami pa akong panlaban sa'yo. Sigaw pa ulit ni Carlo na sabay kuha ng mga asin at buntot ng pagi. Dahil doon ay napaatras si John. Ngayon, matakot ka na. Dahil ihahampalos ko ito sa'yo. Sa mga oras na yun, Miss Selena, ay umaangil ang aswang at parang naghahanda itong umatake. Kung kaya't walang ano-ano, ay agad namang winasiwas ni Carlo ang kanyang hawak na buntot ng pagi. Isang malakas na ungol ang narinig ko sa aswang. Noong natamaan ito ni Carlo sa may bandang balikat, walang tigil sa paghampalo si Carlo hanggang sa unti-unting nanghina ang aswang. Nasaan ang kaibigan ko? Saan mo siya tinago? Sigaw pa nun ni Carlo sa aswang, ngunit hindi ito sumagot. Ano sumagot ka? Ayaw mong itusok ko sa iyo ang buntot ng pagi. Sigaw pa nun ni Carlo na galit na galit. Sa kabutihang palad ay nagsalita naman ito, Miss Selena, at sinabi niya, Sa dulo nito, may isang kwarto doon. Doon ko siya kinulong. Patawad kung nagawa ko to sa kaibigan mo. Hindi ko to ginusto. Napag-utusan lang ako. At paparating na sila. Kailangan nyo nang umalis rito. wika pa nun ng aswang, Miss Selena. Sa mga oras na yun, ay hindi agad naniniwala si Carlo. Paano naman ako maniniwala sa'yo? Na minsan mo na akong niloko. Sigaw pa ni Carlo. Sa mga oras na yun, ay nagpalitan niyo si John bilang isang tao. At sabay wika ng, Nagsasabi ako ng totoo. Sa mga oras na yun, paparating na sila. Puntahan mo na ang kaibigan mo. sa pagkakataong yun, ay naniniwala na si Carlo. Kaya't dali-dali itong nagtungo sa aking kinaroroonan. Pare, nandito ka. Paano ka nakapasok rito? Wika ko pa nun kay Carlo, Miss Selena, na sobrang natutuwa. Mamaya ko na ipaliwanag sa'yo. Dahil wala na tayong oras. Nung araw na yun, Miss Selena, ay sobra kaming kinabahan. Ngunit sa kabutihang palad, ay nakaligtas kami ni Carlo. Sobrang pasasalamat ko sa kanya dahil ginawa niya lahat para mahanap ako. Simula noon, ay naging matalik ko ng kaibigan si Carlo. At si Joe naman, ay hindi na ito nagpapakita ulit. Simula mangyari yon, hindi rin namin alam kung saan na ito napunta. Habang ang underground naman, habang tumatagal, ay unti-unti itong nasisira hanggang sa tuluyan na itong nawala. Hanggang dito na lang po, Miss Selena. At lubos na gumagalang, Chong. Bago ko po tapusin ang video na ito, ay gusto ko munang i-shoutout si MJ Loriban Andutan. Shoutout sa iyo at maraming salamat sa pakikinig. God bless po sa inyong lahat.